Okay, mga kamatis, mga kaibigan, welcome back to another content. Uh, for today's video, papag-uusapan natin yung nangyari kay Mon Confiado uh, versus isa pong content creator na ang pangalan ay Iliad. Okay? So, kung, kung dun sa mga hindi nakakaalala nito, siguro muna, pag-usapan muna natin kung ano yung mga copypasta. Now, ang copypasta kasi, iba-iba uh, yan ng form. Merong, merong mga narrative. Salimbawa, so, nung election nung 2022, Ah, uh, yung are you a nurse po. This is the basic uh, copy pasta na ginagawa ng mga tao. Meron naman din yung mga meme in nature, okay? Yung parang nakakatawa lang sila insert uh, famous actor, insert name of your friend to a funny story. Tapos yun na yun. Ayun uh, na yung ayun uh, uh, na yung nakakatawa na, na na meme noon sa United States of America. Uh, if I remember merong Twilight uh, copy pasta noon si Magnus Carlsen at saka si Hikaru Nakamura na ako uh, kumalat nun sa chess community and it's really funny hindi naman tinake seriously ni Magnus yon at saka ni Hikaru kaso ano kasi yan eh ang cyber libel kasi it's a personal crime kung naalala niyo yung sinabi ni uh, or it's a crime against a person so kung or uh, or an entity for that matter or a juridical person to be exact so Uh, sabi nga ni ano ni Pangulong Duterte, guilt is personal. So sometimes kapag may mga taong uh, pasta mo, they won't take it sitting down. Okay, 'yun yung nangyari kay uh, Sir Mon Conpiado. Okay, so nagfile siya ng case sa NBI uh, kasi uh, pwede kasi ganoon eh kung, uh, kung ayaw mong gumastos ng abogado, you go straight to NBI with your uh, with the evidence that you have. And si NBI na yung mag -investiga for you. Uh, karapatan niya ng isang uh, victi victim, alleged uh, victiman ng isang supposed crime, okay? So, the allegations was uh, thrown to a content creator named Iliad, okay? Si Iliad ay eto, uh, according to this article, ang pangalan niya daw ay uh, Jeff Jacinto, and I'm not, if I'm not mistaken, I think si Iliad ay isang uh, call center agent. And, you know, tama naman siya na, na na as uh, sinabi niya na mahal ang abogado. Uh if you're going to hire private lawyers, yes, it is very expensive. Pero uh, there are uh, public uh, public assistance na lawyer yung mga PAO, di ba? So you can actually get one. Uh, pero kailangan you have to uh, uh kailangan para patunayan mo na wala ka talagang uh, hindi mo talaga kayang magbayad ng lawyer. So sometimes you have to get uh, a uh certificate of indigency or pupunta ka sa barangay mo sasabihin mo hindi ko kayang mag-isa uh, akong indigent or wala akong sapat na salapi para ano so it's it's a complicated process na gusto ko wag niyo nang alamin. Bakit? Kasi ayoko kayong mademanda or magdemandaan, di ba? Pero you know, uh, lalong-lalo na kung isa kang public figure na may reputation online like Simon Confiado. Alam nyo kasi si Sir Mon Confiado, ano lang namin yan eh, kalapit bahay lang na, namin yan dito sa Antipolo. And as far as I can remember, talagang napaka-clean ng track record ni Sermon dito. Parang hindi talaga siya na-involve sa kahit anong drama. So it was really surprising nung naglabas ng isang uh, well, copy-pasta na itong si Iliad about sa kanya. And of course, if you are not familiar with uh, the meme culture, uh, akalain mo talaga na ginawa niya 'yon. Now, before it is a meme, it is uh, first and foremost a publication in nature. Ibig sabihin, kahit na joke yon or kahit na sarcastic yung dating nun, uh, yung babasa muna yung uh, yung titingin doon or yung nakakabasa muna. Uh, si Sermon, unfortunately, hindi niya na-gets yung ganong klaseng humor, and he took it seriously. Now, ano ba yun? Uh, kasalanan niya ba yun? Hindi. Of course, uh, kanya-kanya tayo ng intindi sa mga uh, nangyayari sa uh, sa mga nababasa natin. And unfortunately for Iliad, uh, si Sermon ay hindi yung tinake sitting down. And yun nga. So nag-file siya ng case which kasi nga Of course, uh medyo well, eh, hindi lang medyo defamatory naman talaga yung content nun eh. Merong mga accusation levied to his person, miski sabihin mong copypasta yun. yon. Uh, hindi yon nag uh, hindi yon excuse or hindi yon uh, hindi yun uh, lisensya para manira ka ng tao, miski sabihin mo nagpapatawa ka lang, okay? Uh, you have to be mindful sa lahat ng post mo, okay? So, that's what happened now. Now, uh, gumulong yung kaso na yun. So, ang kwento ngayon is that si Sermon is nagpatawad na doon sa tao. Diba? According to Sermon Confiado, eto, uh, babasahin natin to dito, na... Mon Confiado, yung nanay, napakaraming messages na humihingi sa akin ng tawad. Humingi ng sorry, mahilap daw lang sila, wala silang pambayad ng apogado. Private lawyer siguro, pero you can always get, uh, you can always get uh, pau Kaso, uh, syempre, mas okay pag private lawyers. But then again, it's just an internet squabble, di ba? And yun nga lang talaga, uh, hindi na tinuloy ni Sermon, which is very good, di ba? <laughs> Ito pa. Dahil busy naman ako, at dahil humingi na rin ng paumanhin at yung nanay ako, nga, uh, mahirap daw lang, wala silang pambayad ng uh, abogado. Ang problema, ang problema, napadala na siya ng sabpinan ng NBI. Di na ako umatend ng iba pang hearings. Nasa kami na ng NBI. Ako naman pinaubaya ako na lang. Pwede naman siya sigurong mag-file ng affidavit of desistance. Kasi I think yan yung uh, tinuro sa amin ng mga abogado Kung gusto mong iatras yung kaso. Ayun nga uh, mag-file ka na lang nun. Pero hindi ko kasi alam kung nasang stage pa siya ng... ng, uh, ng kasi nga pag gumulong yung kaso tapos uh, nakitaan ng uh, probable... Uh, hindi hindi na hindi na probable cause ngayon eh ang ang standards na ngayon is uh, certainty uh, certain uh, certainty of uh, conviction at saka moto proprio evidence. Parang ganoon na eh. Yung kaya hindi na probable cause eh. Dati kasi probable cause lang tapos pag umakyat sa korte, ma -di dismiss lang yung kaso. So kapag ngayon umakyat sa korte, uh, there would be a reasonable certainty of conviction. I think that is the proper term. I'm not sure. But Ah uh, explain ko lang sa inyo yung proseso. Siyempre, uh, bilang isang content creator kasi kailangan aware ka lagi sa mga pinopost mo. And alam mo din yung consequences ng action mo, especially if naglalaro sa libelous yung sinasabi mo. Kasi nga, whenever you public, you whenever you post at merong isa or dalawang taong nakakita ng post na yun, uh, ok, ano na yun, uh, may publication aspect na agad yung iyong uh, iyong linathala and kapag linagay mo sa internet 'yan, mas marami, mas mataas pa yung parusa niyan. If in the event na madali ka, ayan. Ang problema na padalhan na siya ng sabina ng NBI, as hindi na siya umatenso So, kumbaga ang bottom line naman ay nakapagbigay na ng awareness na hindi naman tayo dapat ah, uh, ginagamit. Sana lang mag Ah, kasi nga, pagka hindi ka maingat dyan, talagang madadali ka. So, siguro yun, hindi na daw umaaten si Sermon sa mga hearing nila. And uh, sa, ang, ang sinasabi, sinabi ko naman to nung huling, ano ko eh, nung huling uh, content ko about dito sa issue na to, na umatend lang kayo, kanya rin nakasuhan kayo, huwag kayong mag-miss ng hearing dates. Talagang umatend kayo ng umatend as much as possible. So, ayun nga, nagkapatawaran na. Eh, mabuti naman, magpapasko naman eh, ba diba? So, Mag-ingat po ang lahat lagi sa mga sinasabi natin sa internet. Uh, and alam niyo 'yun kasi yung lalo sa ano namin dito sa ginagawa namin na debunking and critiquing sa mga tao. Sometimes talaga uh, sabi nga ng isang abogado ko noon dati nung pandemic uh Even the most careful journal journalist na, nakakaanas na nadadalit nadadali sila what more kung ikaw pa ay isang talagang ginadgi ka sa internet so um, let this be a lesson for everyone mga kamatis mga kaibigan pag nagpo-post tayo lagi po tayong mag-ingat yun lang naman yung sa akin for today gege mga lords